Yon, magandang umaga sa inyo mga kaibigan. Marahinal daw sa mga Bicolano. Marahinal daw sa inyo kabos. Dito kami ngayon sa pispa ni Dod Channel, Dod Official. Dahil nagpahubas siya ngayon. Ayan, tuwing-tuyo na oh. Susubukan naming mga pa kung mayroon kaming makuha. Kasama ko ngayon yung Puging Buboy. Ayan, tsaka yung Dancing King ng Team Paykarong, si Tanuno. Gardo Versosa raw siya. May mga kaibigan niya si Dod Channel, Dod Official. Vlogger din yan. Siya yung may-ari ng pispa na to. Vlogger. Yung mga kaibigan yung pinakaingat-ingatan na makatinig kasi napakasakit yan. 24 hours. 24 hours yan. Ayun mga kaibigan, nakakuha tayo ng sugpo. Wow, yun ko ng kaiyan. Yan, laking sugpo. Pero surrender na ito sa may-ari kasi mahal ito eh. A few moments later. Yun mga kaibigan, nag-iihaw na si Tanuno. Ano ba yan? Puro sa usok lang yata nag-iihaw. Wala namang bituka. Wala namang ano, yung baga. Mati yun man, nalin yung bituka. Sus ko. No. Ikaw Pogi, wala ka bang inihaw? Wala. Bakit? Ano, lutuin mo ayos para makakain tayo niyan. Oo naman, yes. Ayos. Stuck. Nahuli na kita! Napuyan mo pa. Ano boy, meron pa dyan? Salukin mo. Wala na yata dyan. Madali si Puging Buboy. Yun, nakakapa na tayo. Medyo hindi tayo makapag-video ng maayos kasi maulan. Wala na tubig, kaya
Juan, bangus. Yaw ang bangos diyan, nakulog ang bangos diyan. Bakul pa nga. Ang problema nga diyan, ang lukon diyan, yaw panlukon. Sabi na, patsagod sa doon. Pabudsod doon, daradal na lang ay. Ay, baga, kabudsod. Pabudsod niya, Nick. Taliyungan Right, silo. Sino di pa ako makita? Naral patiro ni Baliw, ako masilo patiro. Basi makita ang kapito ko mano. Wah! Kasi apoy mo sa Pwede na kumita. trespass mo sa gumkuha sa ibang bansa. Kita talaga. Masiri nga doon trabaho kayo basi sigilan pamakyawin sa pispan. Tapos kahoto. Auto madakop na. Ay, madakop na kami. Lahat ng bangos kaya diyan. Mapicturean na kita bago kita mga Sabi sa anong siminto. Hindi ko naman na po ilang baka nagawa doon. Seasons mo yan sa ano. Ay, wala picture. Sabi na ko, wala kilaugan. Oh! Mabalik din. Yan! Abang na tulok. Ay, nagbalik sa evidence mo. Ang bangos. Tara ninyo. Ikaw kilaugan? Hindi na kilaugan, tamahok ko lang. Paralawod. Dakulo ng paralawod na nag-iyak ayan. Wala na, ito pa diyan. Oh, dako kuhaan na yun na lang dihan. Ano yun, dako po nila sa sino. Kitao lang niyon ano, nayangay. Huy na lang kami. Dakulo mo kami ng paraulay dito eh. Delikado diyan. Maraming ano diyan. Doon sa may tubig pa garong. Huwag dyan sa... Ay, pagbiyadan. Tatalunan yan si Ma'am Jima. Yung may-ari ng ano, ng pispan. Si Ma'am Jima. Kaway kayo, mga magandang binibini dyan. Ayun si Poging Roy. Poging Roy, kaway! Malinaw! Nadari ka naman ito, ano? Maghapon na, balik! Di nakilaugan. Ang bango, nagdadaralagan. Sino naglalangoy? Gatan si Mayag. Dapat yan ano, habang may buhay pa siya ng hugatan. Ayan si Poging Jamel. Ano boy? Yan na ba yung ano mo? Hiningi ko to, hiningi. Pangulam mo? Wah, ayos na ayos yan boy ah. Anong tawag sa isda niyan? Yung mahaba na yan? Bulan-bulan daw yan. Buwal. July. Hawakan mo nga, hawakan mo. July. Long fish yan, long fish. Yun. Listen mo kasi tira yung sa Amerika. May pang, English isda! may pang-iwan na, may pang-ulam na si ano, si Poging Buboy. Listen mo kasi ano yan, long fish ka mo, mahabang isda. Long fish! Sabi ni Ma'am Jima. Long fish daw mga kaibigan. Kasi mahabang isda. Nakahawas mang gihapon. Hindi mo palang lagyan ha. Ano nakuha mo? Angatin mo nga. Ayan, mga tilapia. Sarap gataan yan. Ayos na ayos. Ayan si Tanuno. Ang dancing king ng Team Pagarong. Mahilig mga pa. Mahusay mga pa yan. Ay, ay. Wala, nakabitaw. Wala man lang alimango, no?
Wala siguro walang bitaw sila alimango dito. Puro sugpo lang sa kabangos. Ayan, sa gilid oh. Yan, ito na. Sa labas ng ano. Dito. Dito, tingnan mo dito. Wala. 1 hour later. So yun mga kaibigan, pauwi na tayo. Tapos na tayo mga pa ng pang-ulam. May mauwi rin tayo ano. Bangos. Ayan yung puging buboy. May kulog yan. So, hanggang dito na lang mga kaibigan tong video. Maraming salamat sa inyong panonood. Sa mga sumusuporta sa amin. Maraming salamat sa inyong lahat. At hindi ako ready ngayon sa shoutout. Wala akong lista. Kaya shoutout sa inyong lahat mga kaibigan. Yun. At sa mga bagong bukas pa lang ng aming channel, mag-subscribe na kayo mga kaibigan para updated kayo sa aming pang mga susunod na mga video. So yun mga kaibigan, hanggang dito lang. Bye-bye! Thank you.